Ang sarap naman ng simoy ng hangin dito. At ang ganda ng tanawin. Ang ganda mag-selfie. At ang ganda ng buhok ko. Ano kayang ginagawa ng beshi ko doon? Panay ang ngiti. Wala namang kausap. Oy, mistisang gurang. Mistisang pata. Ikaw naman, Beshi. Ginugulat mo naman ako. Paano naman kasi? Kanina pa kitang nakikitang ngumingiti dyan. Ano ba kasing ginagawa mo? Para kang baliw. Baliw ka dyan. Siyempre, nagsiselfie ako, no? Anong selfish? Ito, camera, oh. Nagpipicture ako. Ah, yun ba yung tawag doon? Ano nga ulit yun? Selfish? Selfish ka ng selfish. Selfie! Ah, wala kasi akong cellphone, Beshi eh. Kaya hindi ko alam yung selfish na yan. Ang kulit mo naman, Beshi. Selfie nga ang tawag doon. Basta, yun na yun. Magkatunog naman eh. In fairness, ang sexy ko sa selfish. Oo naman. Beshi, tingnan mo ako, oh. Ang ganda kong gurang. Beshi, Oh, bakit? kilala mo ba yung mga parating? Hindi. Sino kaya yung mga yan? Ang yayabang maglakad. Beshi, palapit na sila. Tumabi ka dyan sa dadaanan namin. Hoy! Ang sisigan niyong maglakad. Akala niyo pag-aari niyo tong daan. Oo nga naman. Beshi, si Berto pala yun, oh. Oo nga no. Eh, sino naman yung kasama niya? Mukhang gagamba. Bakit? Sinabi ba namin na pagmamay-ari namin tong daan? Eh, saan naman kayo pupunta? Kahit sabihin namin, hindi naman namin kayo sasama. Oo nga. Kahit gusto nyo kami isama, hindi kami sasama sa inyo. Oo nga. Yun naman pala eh. Bakit ba kayo nagtatanong? Gusto lang namin. Masama ba? Oo nga. Pare, kilala mo ba sila? Bakit tayo kinakausap? Mga kaaway namin yan ng kapatid kong si Dimse. Sumakay ka na lang. Eh, saan ako sasakay, pare? Eh, wala ka naman sasakyan. Hay, naku, pare. Sinusumpong ka na naman. Beshi, mukhang mauuto natin yung isa oh. Oo nga. Hoy, ikaw. Ako? Sino? Sino? Ako? Hindi ikaw! Eh, sino? Ako? Ako? Sino? Tama na, pare. Tama na. Oo, ikaw. Anong pangalan mo? Hoy, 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 saan ka pupunta? Dito ka lang. Eh, nakikipagkilala sila eh. Basta dito ka lang. Eh, hindi naman ako isnabero eh. Kagaya mo. What? Ako nga pala si Jerry. At ako naman si Mitch. Ako naman si Ruby. Gusto mo, Jerry, ilibre ka namin? Oo nga, iwanan mo na yan si Bertong Supot. Hoy, pare, bakit ka nakikipag-usap sa kanila? Bakit ba? Masama ba? Saan pala tayo kakain? Doon! Halika, sumama ka sa amin. Sige, sasama na ako. Paano yan, pare Berto? Maiwan ka na namin dito. Nakarinig ka lang nagpagkain, sasama ka na. Be, hindi siya sasama. Siguro, lagi kayo kumakain doon sa kinakainan ninyo. Oo naman. Ang sasarap kaya ng mga pagkain doon. Kaya pala ang lusog mo. Pigilan mo ko, Beshi. Ikaw, pinagtatawanan mo ba ako? Beshi, yung puso mo. Tanggapin mo na lang. Totoo naman, di ba? Ikaw siguro, Ruby.
tatay mo Amerikano. Ala, hindi ah. Bakit naman? Halata naman sa buhok eh. Pero, hindi ka nagmana sa ilong ng tatay mo. Aba, dinamay mo pa talaga yung nananahimik kong ilong ah. Bakit? Inaano ka ba ng ilong ko? Tara na nga. Sige, paring Berto. Sige, pumunta ka na. Kala nyo, ha? Ano ba? Malayo pa ba? Gutom na ako. Oo nga, Beshi. Ako din. Nagugutom na ako. Baka mangayayat ako nito. Beshi, ano yun? Beshi, may naririnig ka ba? Oo nga. Umaalulong na aso. Sabi nila, pag ganun daw, may nakikita daw silang kaluluwa. Maliwanag pa naman. Bakit kayo natatakot? Beshi, takbo na tayo. Iwanan natin yung mukhang gagamba na yan. Sige, tara na. Hoy! Bumalik kayo dito! Akala ko, ililibre nyo ako. Sayang naman. Gutom pa naman ako. Ay! Ba't ulaw? Saan ka pupunta? Ikaw naman pala, paring Berto. Natakot pa ako. Anong ginagawa mo dyan? Ano pa nga ba? Isunundan ko kayo. Ibig sabihin, ikaw yung nananakot sa amin? Ako nga. Ayos ba? Hindi ka nakakatuwa. Pagkain na, naging bato pa. Naniniwala ka naman na ililibre ka ng mga yon? Malay mo, pagkakainin nila ako ng lechong pata, kari-karing baka. Kumakain ka ba nun? Oo naman. Masarap kaya yun. Ang dami mong alam. Tara na nga. Saan naman? Papakainin kita ng inihaw na palaka.